Kaaro TV! Ayan, partner. Yes. Napaka-energetic Energy. mo ngayon. Napaka-energy mo Ayan, alam- ngayon. Hindi naubos na. Yes. So unang-unang muna dyan, batiin muna natin lahat ng ating mga viewers na nanonood po Yan. sa atin. Ayan. Ayan. Totoo yan. Correct. So batiin muna natin lahat ng ating mga sponsors, syempre. Yes. Unang-una na dyan, syempre, ang Bank of Makati. Ayan, Urdaneta Branch. Maraming salamat. And of course, ang ating Yumi Miracle. Ayan, thank you so much. Ayan, Bimali Bongga naman. Branch. At syempre, huwag natin kalimutan ang Malayan Grand Mansion. Ayan. At syempre, I would like to personally thank, ayan, ang aking sponsor sa Brows and Lashes of Puzo Rubio Pai, Jeff Ani. Hello po. Thank you po. napaka-bongga naman. Oo, may pa-sponsor sila. Correct. So alam naman natin guys, medyo hindi maganda ang panahon at maulan. Dahil nga sa nangyayaring bagyo at tinatawag dito, inuhuli or Sige, kaya mo yan, sandali lang partner. partner. Kaya mo yan. Actually talaga pagod ako partner Pagod ka, talaga. oo Alam mo ba nga. kasi, hi grabe yung Yes. nangyaring Kanina. Job fair. job fair Oo. natin kanina. Maraming salamat pala sa lahat ng mga pumunta upang mag-apply sa mga iba't ibang positions. Yes, ayan. Maraming salamat. Hindi namin aakalain na ganun talaga yung magiging tao kanina. Grabe. Pero still, sa nangyari namang yan, papasalamat kami sapagkat. And also, we would like to give thanks the Barangay Council of Barangay Rosario sa pag-assist sa ating mga Yes. bisita kanina ng mga nag-apply. Palakpakan naman natin sila. Maraming salamat po. salamat. Imagine nyo partner ha, ni Ma'am Jessica, hindi lang dito sa bayan ng Pusurubyo, Yung ang mga mga- nag-apply. Yes, Oo nga. yung ating mga May applicants. taga Manawag. Binalonan. May Yan. mga taga Benguet. Diba? Oh, di ba? Grabe, ang lalayo. Yes. Siyempre naman, gustong-gusto talaga nilang mag-apply dito sa Malan. Siyempre, imagine mo, the first class hotel. Dito sa bayan ng Pusurubyo. Pusurubyo. Tama ka dyan, partner. Correct. So, sa lahat po ng ating mga viewers po ngayon na nanonood, please share po ang ating live para po manalo po tayo sa mga susunod po nating mga palaro. Ayan. Tama po yan. At syempre, wag na po nating patagalin. Parang excited na rin silang makita ulit ang ating Big Kuya. Yes. Big Kuya. Di Grabe ba? talaga. Ito, pagod, ito isa sa pinakapagod kanina. Ang agang Totoo gumising. yan. Siyempre, pasalamat. Gusto ko ulit personal pasalamatan sapagkat pinagluto tayo ng masarap na almusal. Ang sarap-sarap. Ang sarap. Oo. Oo. Terno ang almusal. Ano yung almusal natin? Siyempre, itlog, hotdog, favorite ko yan. Ay, totoo yun. Correct. Ang sarap nun. Correct. Kaya nga lang kanina nag-chat sa akin, pasensya na kayo. Medyo Dahil? nasunog yung bacon. Sabi Oo. niya. Pero masarap napabayaan. pa rin naman Pero kahit masarap. sunog, di ba? Correct. Hindi naman masyadong sunog. Oo. Alam mo ba, nung sinasawsaw ko yun sa suka, ang sarap. Totoo yan. Perfect. Tapos, yung pansit bihon, ang sarap. Ang sarap, di ba? Bonggang-bongga. Maraming salamat po sa nagluto kung sino man yan. Totoo. Nabusog talaga kami doon. At syempre yung pinanghalian natin, ang sarap. Ay, nako, alam ko yon. Ano yun, Ma'am Ano Jessica? yun? Ano yung kinain natin kanina? Nilagang baka. Nilagang baka. Ang sarap, di ba? Bonggang-bongga. Tapos sasawsaw mo sa ano, no? Sasawsaw mo patis. sa patis na may kalamansi. Na may sili. Yes! Ang Chili sarap. oil. Chili oil, Chili Ma'am oil. Jessica. Oo. Tama. Tapos ba, ang lamig ng pound, tapos gano'n, ihigop ka ng mainit na sabaw. Tapos Para sa maulang panahon, bagay na bagay yon. Ikaw pa naman tumayo ng 7 hours. Totoo yan. Grabe ka. Kaya naman, Diba? Yes, Kaya partner. naman, wag na po nating patagalin pa. Siyempre, pakilala na natin at tawagin na po natin dito sa ating mahiwagang stage. Siyempre, ang man with a golden heart. Wala pong iba kundi si Kuya Freddy Villanueva! Palakpakan naman dyan. Magandang hapon po sa inyo. Gandang hapon, buong Pangasinan. At Ay. lahat ng nanunood dito sa Loudlands. Alam Yes. nyo, sobrang pagod ko. Totoo, oo nga po eh. Kitang-kita Oo, po diba? namin ang inyong kapaguran. Sa dami Pero, pa naman nung pumila. Alam niyo po mga kaibigan, yung mga pumila po na kanina dito sa yung job fair natin, hindi po namin ini-expect na ganun kadami. Umabot yata ng kulang-kulang 1,000.
yatas, Kuya Freddy, ang Para, dami. oo, Talaga dahil ang dami. Punong-puno yung... Pero hindi halata naman kay Kuya Freddy na pagod na pagod eh. Oo, Alam mo, kasi napaka-energetic guwapito talaga. pa rin eh, di ba? Fresh pa rin niya. Oo. Fresh. Buto na lang, nakapag-almusal tayo ng pansit. Kaya Yes, nga po, ang sarap talaga Maraming nun. salamat po, Sir Freddy. Yes. Sa Alright. napakasarap na Crispy pansit. bacon. Oo, crispy bacon. Bacon? Yeah, bacon. Ayan. Sunog na bacon. Grabe. Hi, Alright. Ate B. Ayan. Okay. So, ngayong araw, tulad po nung nakaraan, hahandugan namin kayo ng kasiyahan at syempre, bumabagyong Papremyo! Grabe naman. Yes! Syempre, ganyan parati dito sa Loudland. Totoo dito yan. sa Kaaro TV. Grabe. Kaya naman, magstay lang kayo dito, manood lang kayo magmula ngayon hanggang sa dulo kasi baka mamaya may itanong na naman kami, hindi nyo na naman masagot. Masayang pa yung tumataginting natin 50,000 pesos! Ayan, para sa ating pera o bangka. Gusto naman si Ma'am Jessica. Ayun. Wow. Kaya nga po, parang napaka-blowing talaga. Oo, parang araw-araw bumubloom. Correct. Minimum Ay, dinamay niya. Maraming salamat. Oo. Yumi! Miracle! Ayan. Kaya naman, bumili na kayo. Promise, effective talaga yan. Try ko nga next time. Oo. Ayan. Alam mo, pag nagsasabi ako kay Jessica, para May kuryente po may ba? kakaiba. May parang may kuryente po, no? Sana all, mapapasana all na lang ako. Ako din naman eh, Ayoko pag na lang. nakakatabi ko si coach, nakukuryente din ako. Oh, hanggang sa mukhang pasit, tumigil ka makalagin sa akin. Bago kayo makuryente, Grabe. umpisahan na natin. Ano ba ang mga nakasalang na... Ayan, unang-una na po dyan ang ating yung mga live Share. shares po last time Yes. para po sa ating Loud Lunch. Ang mga mananalo, may chansang manalo sa ating Spin The Wheel! Ayan. At saka yung i-spin natin na una, lahat po nung nag-share ng video natin nung nakaraang Live. episode. Live. Oh, lahat. Tapos tulad po ng dati, yung yung mga nag-subscribe sa ating YouTube channel. Ayan. Ayan. Sa doon po mga kami kukuha ng mapalad na mananalo, maglalaro ng pera o banga! Yan. Yun. At kaya naman sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo sa aming YouTube channel. That's Kaaro TV channel. Yes. Yan. Sige. Game na tayo. Game na. Mag-uumpisa na tayo. Ayan, sino kaya ang mga... Sir Freddy, ilan po ba ang prize na mananalo sa ating Spin the Wheel sa araw na ito? 500 pesos! Wow, 500. Punta rin ng 500 pesos. Dalawa yan ang kukunin natin. Ay, dalawa po ba? Dalawa ngayon. Ayan, Ay, dalawa. Isa lang wow. ngayon, dalawa. Dalawa? Okay. Napakaswerte naman. So, umpisahan Ayan na natin. Yan. So, spin the wheel! At ang maswerte ay si Mitch Nitz. Nitz. Ayan. Ma'am Mitch Nitz, palakpakan naman natin. Ma'am Mitch Nitz. Ma'am Mitch Nitz ay nanalo ng tumataginting na 500 pesos! Yan. Napakaswerte naman. Pero kung Congratulations naman. mag-share ka lang, mananalo ka na. Totoo po yan. Grabe naman yun. Ayan. Sabi ko nga, bakit sinasabi ko doon sa floor manager at the floor director natin, bakit hindi kami pwedeng Sumali. Oo nga. Tinatanggal yung mga pangalan natin. Ayaw niya. Parang, Grabe. parang gusto niya ta sila lang yata ang manalo Oo nga naman. Napapansin mo yon? Correct. Pansin ko din yon. Diyos ko. Pag-share ako ng share Sana naman nararamdaman natin pag sila yung nananalo. Correct. At saka mamaya pala, may tatawagan tayo, tatanungin natin ng tanong, Wow. tapos siya ang maglalaro ng kwan, di ba? Tulad nung dati. Yes, sir. Yes po. Okay, Oo. Yung okay. ating lucky caller. Grabe. Tatanungin natin ng question. Pag nasagot niya ng tama, Siya ang maglalaro sa ating pera o banga! yan. Ayan, handa na ba tayo sa pangalawang mananalo ng ating spin the wheel? Handa na ba tayo? Kaya naman, Ayan, ready na? iikot na natin ang ating speedy wheel. Nasaan na siya? Dalawa daw, kaya yung isa nanalo na si Mitch Nitch. Sharer pa rin po Sharer tayo. pa rin po, dalawa daw po Dalawa ang mananalo. mananalo. Ayan. Okay. Sino kaya? Napakaswerte na naman ng mga Ayan, halika na. nag-share lang sila. Tapos Ayan, ganun, antayin diba? natin yung ating paroleta dito sa gitna. Ayan, nasaan na po? Ayan, ayan na siya, malapit-lapit na siya.
sharer po tayo ulit. Katulad nung ating kanina. mga nag-live. Yes, dalawa yung po mga live ang viewers ating- po natin sa ating Loud Lunch. Yan. So, ready? Spin the wheel! Tan-tararan, taran, Ayan. Talagang Ayan. all-in-one talaga itong si partner Gerald eh. Congratulations At ang to nanalo ay si... Romalyn Mabalot Nagma! Ayan, congratulations sa'yo. Ang saya-saya talaga. Congratulations! Congratulations. So, Sir Freddy, paano ba nila makukuha yung prize nila? Ganito po, lahat po ng nanalo, kayo po ay tatawagan namin via messenger para ipaalam sa inyo po kung paano makiklaim ang prize. Grabe. Ayan. Talagang wala ka talagang nilabas dito, no? Nag-share ka lang. Nag-share Nalo ka ka lang na kagad. talaga. Instant 500. Akalain mo May yun? effort. Opo, grabe. Kamay-kamay lang yan, finger-finger lang yan, di ba? Diba? Taray. O sige, bago natin ipakilala mamaya yung ating guest performer. Ay, may guest performer tayo ngayon. Oo, Grabe. Grabe. Patindi ng patindi talaga ang Loud Lunch. Totoo yan. Pagdala ng commercial break natin mamaya. Correct. Sige. So yan, magbabalik mo ang Loud Lunch sa makang paalala lang po. Bye! Bye. At nagbabalik nga po ang Loud Lunch dito sa Kaano TV. Ayan, at syempre, meron tayong, katulad nga ng sinabi kanina ni Kuya Freddy, meron po tayong guest performer. Ayan, di ba? Oo, at ito, balita ko maganda. Di ba? Sexy pa. Totoo yan. Kaya naman, huwag na po nating patagalin pa. Pakilala na po natin ang ating guest performer. Siya po ang ating third placer sa naganap na Your Voice Kaaro Pangasinan. Ayan. Palakpakan naman po natin, ladies and gentlemen, Miss Pearl Nitorada! Covers PH.
it flow. Let it take me where it wants to go. Till you open the door. There's so much more. I never seen it before. I was trying to fly, but I couldn't find wings. 'Cause you came along and you changed everything. You lift my feet off the ground. You spin me around. You make me crazier, crazier. Feels like I'm falling and I'm lost in your eyes. You make me crazier, crazier, crazier. Watch from a distance as you made your own. Every sky was your own kind of blue, and I wanted to know how that would feel. And you made it so real. You showed me something that I couldn't see. You opened my eyes and you made me believe. You lift my feet off the ground. You spin me around. You make me crazier, crazier. Feels like I'm falling and I'm lost in your eyes. You make me crazier, crazier, crazier. Baby, you showed me what living is for. Don't wanna hide anymore. You lift my feet off the ground. You spin me around. You make me crazier, crazier. Feels like I'm falling and I'm lost in your eyes. You make me crazier, crazier, crazier. Ayun. Napakagaling naman talaga. Si Pearl Sales po ang isa sa ating mga contenders sa nakaraang Your Your Voice. Voice. Yes. Sa Kaaro, Pangasinan. Kumusta ka na, Pearl? Medyo matagal-tagal na tayong hindi nakita. Parang mga ilang months na rin po, sir, kasi busy rin po sa trabaho. Ano ba ang pinagkakaabalahan mo Ayan, ngayon? sir, before akong gusto ko munang pasalamatan yung boss ko. Ay, sige. Kasi pinayagan niya po akong mag-out ng lunch. Okay. Wow. And then in-extend pa. For sige. some reasons din po din. Ayun. Ay, thank you po, boss. Thank Yes, you. thank you, boss Eric. Yan ang Ayan, maraming Beautiful salamat. Horizon. Ayan po. Beautiful Thank you. Horizon. Yes, Ayan. Okay. Thank you for having me din, sir. It's a Wow, great sana privilege din po, maulit sir, pa Miss muli. Jessica and Miss Joy. Okay. Yes. Sana Maraming ulit. salamat din, of Thank you po. course. Thank you. Thank you, Ma'am Palakpakan po natin Pearly si Miss Niturada. Yan. Ayan. Alam niyo nung nakaraang yung Your Voice, Kaaro, napakaraming talent dito sa Pangasinan. Totoo nga po yan na talaga Umaabot naman. tayo ng Santa Barbara, Orbistundo. Buong Pangasinan po talaga ito. Buong Pangasinan, Wow. Umingan, Tayog. Na-showcase talaga ang talent ng Pangasinan. di ba? Oo, at alam niyo ba, ang nag-champion nun, from San Fabian. Wow! Ang dami talaga mga talented na taga San Fabian. Ay, hi pala sa mga nanonood dyan sa Barangay Talugtog. Yan. Hello Dapat po dapat sa inyong lahat dyan. At binabati ko pala ang Kaaro Aguilar chapter. Yan ang Yan. Hello po sa inyo. At siyempre, ang Kaaro Santa Barbara chapter. Hello. Nako, ang dami-dami ng mga Kaaro chapter, no? Paano
Ano po ba yung mga ka-Aro chapter na yan? Paano po magkaroon ng chapter sa isang ibang group bayan? sila affiliated sa main na Kaaro, Wow. Pangasinan. Talaga namang lumalaki na talaga. Lumalaki na ang pamilya talaga At natin. saka alam nyo ba, umabot na tayo ng 40,000 members Pangasinan. Wow! Nako, napakagaling naman po talaga. Grabe. Saka sa susunod na Sabado, ang Loudlands ay mag-o-off-site. Dadayo po kami sa bayan ng Sison! Wow! Yes! Ang ating first ever offside, no? Diyos ko, napakagaling. Susunod na Sabado. Para Sa sa susunod na exercise Sabado. Oo. So, hintayin po ninyo sa lahat po ng mga taga-season. Yan. Hintayin po ninyo kung saan ba tayo sa season, Sir Sa Frank? Paldit, Barangay Barangay Paldit! Ayan, napakaswerte ng Barangay Paldit kasi kayo yung una naming mapupuntahan. Wow, At napaka-exciting siyempre, naman yan. tulad ng nandito tayo, maghahatid tayo doon ng... Pa-premyo at saya! Saya. Ayan. Ayan. Grabe! Napakabongga naman. Feeling ko talaga, artista na talaga tayo. Grabe, no? Grabe. May maidadagdag tayo ng segment. Yung Yun ang tawag ng... Malaya! Tama ba? Kantahan po yan, kantahan. Sorry. Mali po, mali. Na-carried away kami. Ako yung nag-isip, pero ano na yung sinabi? Ano Di ba? Tawag ng Parang tanghalan sa Malaya. Magkakaroon tayo ng season 2 ng kantahan na nangyari last time. Yes, yung Sir Your Freddy. Voice. So, abangan po ninyo kung papaano po ang pagsali sa ating tawag ng Malayan. Tawag ng Malaya. Tawag ng kantahan sa Malayan. Yan. Yung totoo, ano talaga? Basta kantahan yan. Pero kumunta, partner. Ayan, sa lahat po ng gustong sumali, pumunta lamang po kayo dito sa MGM Hotel. At magpa-lista. Yes. Ayan. Alright. Bongga, abagang ko yan. Sasali talaga ako. Sasali ka rin? Yes. Ay, wow. Alam niyo itong tawag ng tanghalan sa Malayan, open na naman ito sa buong Pangasinan. Wow! Nako, Saya-saya. talaga namang showcase natin talaga ang mga talento na meron ng Pangasinan. Wow, excited sa ako dyan. Grabe. At alam niyo ba kung sino ang ating sponsor dyan? Sino po? Sino po? Walang iba kung hindi ang magaling at masipag na councilor ng Bayan ng Sison, si Alma Care. Alma Cares. Hello po, Councilor. At siyempre Lumibaw. si Boss Badong. Ay, opo. Ah, wow. Kung hindi po ako nakakamali, Sir Freddy, di ba sila yung may-ari dati yung ano po? Yung dating pangalan niya ay Silong ng Mangga? Correct, silang may-ari. Yes. Oo, Ayan, ayan. napakaganda po At doon. saka yung Totoo mga yan. nice eatery. Nice eating. Ayan. Ay, opo. Kanila po yan. Si Boss Pakain Badong. naman po kami Baka minsan. naman. Baka naman. Tekenemen. Kaya ka, Bekene, man. Kahit Baka naman. Totoo yun. Matikman Kahit namin ang sila. pagkain ng nice eatery. Correct. Yun. Okay. Grabe. At syempre, ito na naman dahil nga talagang uulan ng mga papremyo dito sa Loud Lunch. I think ready na yung ating susunod na spin the wheel. Ano nga ba Ano yan? ba yung susunod na Yan pag-games po natin? yung mga nag-subscribe po. Yung mga Share po. nag-subscribe At nag-share Yeah, ng ating YouTube YouTube channel. channel. Yes, sir. Ayan. Ayan. So, bago po tayo malalaman natin, spin the wheel! Ayan na, ayan na. At ang maswerte nanalo ay si Noel Castro. Congratulations! Ang saya-saya talaga. Isa pa. Isa pa po, isa pa. Dalawang Ulan talaga mananalo. ngayon, di ba? Ayan. Dahil nga bumabagyo dito sa Loud Lunch, bumabagyo din ang mga papremyo. So again, Sir Noel, para po makulit po ninyo, makuha po ninyo ang inyong premyo, i-message po ninyo ang ating Kuya Freddy. Ayan. At, ayun na nga, Ayan. spin the wheel! Yuki Ho, Juwan. Ay, may Ayan po, ayan. Stephanie Corpus. Yan, congratulations sa'yo.
Stephanie Congratulations! Corpus. Ayan po ang ating mga winner ng Spin the Wheel. Ayan, napakaswerte naman ng mga to. Napakaswerte. Grabe, no Grabe. talaga naman. Mag-share ka lang, mananalo ka na ng 500. Alam mo yung isang beses, pinatid namin yung price sa bahay niya. Sabi niya, hindi daw niya ini-expect na mananalo siya. Grabe. Seven. Siyempre naman po, sa dinami-dami ng mga nag-share, nag-subscribe, talaga naman, hindi mo i-expect na ikaw yung isang maswerteng mananalo. Alam mo yung parang Okay. ano ka lang, nag-share ka lang, mananalo ka na agad. Totoo Diba? yan. At ang bonus talaga, pag mismong si Kuya Freddy ang naghatid ng inyong premyo. Siya nga pala, may nagpapa-shoutout sa atin. Ah, sige. Mga viewers natin sa Singapore. Wow, grabe. Worldwide talaga tayo. Hello po sa inyo dyan. Wala po ng mga nasa Singapore, ng mga kababayan Yes. natin. Ayan, magandang araw po sa inyo. International. International. Alam ko itong si Partner Gerald, meron ka ring babatiin na international. Ayan, syempre, binabati ko po lahat ng aking mga kaibigan. Unang-una na dyan ang aking mga pamilya na nanonood. Ang aking mami, daddy, lolo, lola, mama, papa na nasa abroad. Hello po mga tito, tita ko. Ang Wow. aking kapatid na nanonood na gusto niyang sumama. Kaya lang, inaantok dahil nga sa lamig ng panahon. Ayan, shout out sa inyo. Hello po sa inyo lahat at syempre hello din sa aking mga kamag-anakan over there in the pader. Ayan, hello sa inyo lahat. Binabati rin namin ang mga nanonood sa Lipit Norte, Sol, Manawa. Yan, hello po sa inyo lahat. Barangay Lipit Norte Sur, Manawag, Yes. Pangasinan. Ayan. Oo. At Grabe. saka sabi, Barangay Dilan, shout out naman po, Daisy de la Cruz. Wow! Hello po sa inyo. Daisy de la Cruz. Oh, Barangay Dilan. Mahal na mahal ko ang Barangay Dilan, syempre. Oo, ikaw ang suki din dyan ng mga para MC, naman di po sa ba? lahat po ng mga teachers din po dyan. Ma'am Elizabeth Ostasika, hello po. Ma'am, mga principal, mga teachers, hello po, Barangay Dilan. Ayan. Masayang masaya ako. Alam Yes, niyo sir. ba yung episode 2 natin sa Loudlands? Yes, sir. Alam niyo ba kung ilang inabot ang viewers natin? Ilan, sir? Ilan po yun? 9,000 viewers! Wow! Grabe talagang loud Yan. lunch. Maraming Maraming salamat Grabe. po sa panonood at sa pagtangkilik ng Loud Lunch. Grabe. Patuloy. Masaya na kami dyan sa 9,000, pero kung dadagdagan pa at marami Mas pang lalo nanonood, talaga tayo mas magiging marami masaya. Mas Yes. marami matutulungan. Tama po Tama ba? ka dyan. Grabe. Ang At saya saka naman. siyempre, magpasalamat tayo paulit-ulit sa ating mga sponsors. Kasi Oo kung naman. wala ang ating sponsors, wala tayo dito. Totoo po yan. Tangay Restaurant. Correct. Maraming salamat And po. also, Salamat. Bank of Makati. Makati. Yan, we're Oriental done. branch. At syempre, ang ginagamit nga ng ating magandang host dito sa tabi, ang Yumi Miracle. Grabe. Ang kita. Diba? At yan, Bimawe Branch. At syempre, yung pinaganapan natin, itong Correct. studio natin na Alam talaga naman, di ba? Pag nakita nyo talaga na ma-amaze talaga kayo, maraming salamat syempre sa Malayan Grand Mansion. At may bago tayong sponsor. Ay, may bago. Ay, alam mo, Ang 7 Miles Convenience Store. Convenience store. Saan po yan, Sir Freddy? Saan po 7 yan? miles. Ano yan? May 5 branches na siya sa Angeles. Ganyan. Wow, grabe. Pero kakukuha lang natin. ng Wow! Wow, Maraming talaga maraming naman. salamat po. 7 miles. Yes. 7 miles. 7 miles, Ay, 7 grabe. miles ba? Akala ko 7 miles. 7 miles, ayan, umuulat sorry talaga na po. tayo ng mga sponsors. At Correct. syempre, maraming salamat din po sa Brows and Lashes of Puzurubio para sa aking magandang pilikmata. Wow, patingin. Ayan po, ganyan. Grabe! Saya naging mata ka na lang, partner. Ayan, Ate Jepoy, hello, Brows and Lashes of Puzurubio. Murang-mura talaga magpagawa ng mga kilay, pilikmata, ganyan. Maganda talaga. Oo naman. Correct. So, una paalala pa po sa lahat po ng ating mga viewers po ngayon, live na nanonood po, keep on sharing. Sharing. Bakit Yan. po? Isulat na rin po ninyo ang inyong pangalan, contact number at address sapagkat mamaya baka isa ka sa manalo sa ating Pera o Banga! Ayan. Okay, commercial muna tayo. Baka muli po kami
At nagbabalik nga po kami dito sa Loud Lunch sa Kaaro TV. Alam mo, pasensya ka na, Ayan, partner. grabe. Medyo ninenervyos Bakit? ako. Bakit ka naman ninenervyos? Pagod. Pagod ka? Akala ko Ako? naman ninenervyos ka dahil dito sa susunod nating tatawagin. Oo naman. Diba? Diba? Ba, ito ganyan pa ba na narinig ko ng mga music Oo, na ganyan? Diyos ko, Parang napakasayaw nakakasayaw ako. Ano ba na naman ano. yan? Bakit parang pa... Unang-una muna, gusto ko muna natin batiyan ang ating floor director. Yes. Walang iba. Ang poging-pogi. Yes, syempre. Walang iba, Mr. Philip Villanueva. Palakpakan naman natin yan. At syempre ang kanyang mga kasamahan ang Pugad Guapo Boys. Ayan. Napakapupogi naman. Talagang pugad na pugad ang guwapo. Totoo yan. Ayan. So, wag na natin patagalin to give us another, to entertain us, ladies and gentlemen. Let's give a big round of applause once again to Ma'am Pearl Nitorada. Para sa mga pusong sawi. Bakit ikaw ang laging naaalala ko? Kahit nagbago pa, ngayon ang damdamin ko. Bakit di ko malimot ang isang tulad mo? Kahit alam ko na sa puso mo'y di ako. Sana'y naturuan ng puso ko na limutin ka, na ang sakit hindi na madama. Hindi pa rin malimut ang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko, hanggang sa naabot ang damdamin kong ito.
sa puso mo'y di ako. Sana'y naturuan ng puso ko na limutin ka, na ang sakit ay di na madama. Hindi pa rin malimot ang isang katulad mo. Bakit kaya di magawa kahit pilitin ko, hanggang sa naabot ang damdamin kong ito? Baliw na puso'y bakit ganito? Batid naman ang puso ko, mayroon ka ng iba. Heto ako't maghihintay pa rin sa'yo, sinta. Sana kayang walang katulad mo. Bakit nga ba hanggang ngayon'y mahal pa rin kita? Sana kayang walang katulad mo. Bakit nga ba hanggang ngayon'y mahal pa rin kita? Thank you. Ayan, maraming salamat po. Ma'am Pearl Nitorada, talaga namang napakagaling kumanta. Oo naman. Nakaka-inlove yung boses. Baliw na puso. Para kanino kaya yung kantang yun? Baliw na puso ba yun? Opo, Baliw na puso po ang title. Oo, in love siya, no? Ay, Baliw na puso. Sana all. Kailan kaya mababaliw ang puso ko? Ay, nako, napaka-serious naman. Bakit naman may mga ganyang pa-love team pa dito? Diyos ko, naiinggit ako. Floor manager, tinawag yung floor manager. Yung floor director tinawag. Okay. At Ayan. ngayon, darating na tayo sa... Yes. Pera o banga. banga. Ayan, nakikita nyo naman po, nandito na yung ating mga banga. Ayan, Diyos ko. Kaya naman, Tumutok lamang po kayo sa inyong mga cellphones. Ayan. At sa inyong At mga pipili- laptop, sa inyong mga iPad, manood ng Loudlands. Loudlands. Baka kayo po ang lucky Color winner. yan, totoo. Ayan, Okay. talaga naman nakaka-excite. Last week yung nangyari, di ba? Oo. Kung napanood ninyo, sayang! Sayang. Doon na tayo! Pero nadala kasi siya sa nadala siya sa mga ni Kuya Freddy. Kaya naman, kailangan talaga dito, meron talaga kayong paninindigan. Kung ano yung Oo. una nyong napili, panindigan nyo, yun na yun dapat. Oo. Di ba? Huwag kayo kasi, eto ang ating mga malabulaklak ang kanyang mga salita. Talaga namang talaga kayo doon. Talaga. Oo, Diyos ko, akalain nyo yun? Nandoon na yun, yung 50,000, tapos inalukan siya ng 7,000, Oo. pero nanindigan siya sa sibuyas. Diba? Sayang naman. Kaya naman, sino kaya yung ating susunod na mapalad na mananalo ng ating jackpot worth 50,000 pesos? Grabe. Oo, abangan natin yan kung makukuha siya. Makaabangan natin. Yan, at syempre, nako, nasan ba yung pera? Asan yung jackpot Ay, prize? nga pala! Asaan yung mahiwagang banga? Ayan, kaya naman, pasok! Kuliling! Ayan na si Kuliling. Ayan na si Kuliling. At taray ni Kuliling. Talaga, iba. Ayan. Ikebot mo. Energy. Energy mo, Kuliling. Pababa, pababa, pababa. Energy. Pababa. Ayan. Ang grabe. Grabe Ayan. naman yan. At syempre, ayan ang ating money girl naman. Walang iba kundi si Miss Jessica. Binubunot, Ayan na, naku. Ipay mo yung 50,000 na yan. Sino kaya ang mananalo? Makukuha kaya ang ating jackpot prize? Ayan na. Kaya naman, tatawag na po ba tayo ng ating caller? Una, umpisahan na natin ang isang lucky viewers natin. Aka na. Ayan, naku. Sino kaya itong ating lucky viewer?
Ayan. Feeling ko talaga napakaswerte. Napagod ako doon, partner. Napagod ka doon? Grabe. Ikaw talaga ang nag-iisa? Grabe. Kuliling. Kuliling. Oo, di ba? Ang tara yung iba may mga luningning, Correct. ganyan. Parang hindi siya naubusan ng energy. Hindi na nauubusan. Oo, hindi. Oo. Eto, ang baklang hindi nauubusan ng energy. Grabe. Pag sinabi mong energy, ganon. Energy. Yan, ganyan, di ba? Grabe. Yes. Ayan. Oo, pagdating, napaka-talented talaga na itong partner natin Maraming na to. salamat. So again and again sa lahat po ng ating mga live viewers, huwag na Mag-share. po ninyong kalimutang isulat, itype ang inyong pangalan. Ayan, tinatawagan na po natin ang isa Contact sa ating number. mga viewers. At ang inyong address. Ayan, sino kaya? Baka may mananalo na naman. Turut. Hello. The number you have dialed is unattended. Ay, nako. sayang. I-charge ninyo ang inyong Nako. mga cellphones. Mali. At siguraduhin ninyong malakas ang inyong mga signal. Okay, ang Diba? Sayang. I see. O, kaya pangalawa nating tatawagan. Sino kaya yan na mananalo na naman Nako, yan? pwede kaya nila tayong tawagan, partner? Siyem, hindi ko alam kasi feeling ko kasi yung for director natin tinatanggal yung pangalan natin. Grabe, ang sama naman ng floor Diba? director natin. Parang Bakit sama-sama ganon? ata, yun tayo manalo, ano? Totoo. Ayan na po ang ating isang viewers. Ayan, nagiring Sino na. kaya yan? Hello? Hello? Magandang hapon po. Hello? Hello po? Hello? Nanonood siya. Naririnig niyo po kami? Hello po. Aya. Sa Loudlands po ito, dito sa Karo TV. Opo, sir. Okay, kayo po ay mapalad na napili para magkaroon ng tsansang manalo o maglaro sa Pero, pera o banga. Nanonood po ba kayo ngayon, ma'am? Opo, sir. Nandito po, Tiga saan po kayo? Barangay Dilan po, Daisy de la Cruz po, sir. Barangay Dilan. Opo. Ayan, mga taga Barangay Dilan. Okay, ano pong pangalan nila? Daisy de la Cruz po, sir. Okay, Daisy de la Cruz. Ma'am Daisy, may anak, may asawa? Single po, sir. Single. Ay, si ma'am, taglamig ngayon, single. walang kaya ka. Okay, ma'am. Ang laro po ganito. Ito po, nakikita niyo po ba itong nasa harap sa likuran namin? Itong mga banga, nakikita niyo po? Opo, sir. Okay, mayroon pong 9 na banga na nandiyan. Isa po sa banga na yan ay may lamang jackpot na 50,000 pesos! ayan. At pag napili niyo po ang maswerteng banga na yan, kayo po ay may tsansang manalo ng 50,000. Ngayon, Ma'am Desi, pumili ka na po ng banga na gusto mo. Ano po yung number po, sir? O sa may number po, sir? Hindi, kung nakikita niyo po itong nanonood po kayo, mayroon pong 9 na banga dito sa studio. Hindi niya makikita. Meron siyang... Meron pong L-O-U-D, L-U-N-C-H. Alin po dyan sa mga banga na yan ang gusto nyo? Sir Freddy, sandali lang. Parang mabilis. Mabilis ata, sandali lang, sir. Di ba dapat questionan mo muna siya, sir? Ay, oo nga, no. Tama. Sir, Alright. questionan mo Oo muna nga siya. po pala, hindi po pala ganun. Mabilis po yata. Nagkamali talaga. Pasensya na po. Pagod na yung bossing namin. Parang gusto na magpahinga ata. Parang questionan muna, sir. Questionan yung questionan muna, sir. pala. Okay. Okay, ito pala. Mayroon po pala kaming katanungan sa inyo. Pag nasagot nyo po, kayo ay maglalaro ng pera o banga. Nakahanda na po ba kayo sa tanong? Opo, sir. Okay, kung nanonood po kayo ng Loudlands, ano po ang pangalan ng bago sponsor ng Loudlands? Uulitin ko po yung tanong. Ano po ang pangalan ng bagong sponsor ng Loudlands? 5 seconds. 2, 3, 4, 5.
Naku, hindi kayang sagutin Ay, niya. sayang, Ate, hindi hindi nasagot siya ni Ma'am. nanood. Taga-barangay Dilan pa naman, Oo, sayang. taga-barangay Dilan pa naman. Grabe. Sorry po, ma'am. Ayan. So, dadako Okay. tayo sa Ang tamang sagot po doon ay 7 Miles 7 Miles Convenience Store. Okay. Another viewers tayo. Another viewers. Ayan, music naman dyan habang nag-ano sila. Ganyan. Kukunin natin. Ayan, so sa lahat po ng ating mga viewers po, please, huwag po natin kalimutan. At nire-remind ko lang po ang mga gusto pong sumali sa kantahan, sa tawag ng tanghalan sa Sa Malayan. Malayan. Ayan Ayan, po. pumunta lamang po dito sa MGM Hotel at hanapin lamang po yung mga staff ng Kaaro TV Yan. at magpalista lamang po kayo at tatawagan po namin kayo. Yes, pero ilalabas po natin yan sa mga susunod na araw kung papaano po ang mechanics po ng ating tawag ng Tanghalan sa Malayan. Ayan. Ayan, tatawag po ulit tayo ng isang viewers. Ayan, sagutin mo ako. Sino kaya maswerteng yan? Naku! Ayan, nagri-ring na po sa lahat po ng mga viewers natin. Pakisagot po ninyo ang cellphone ninyo. Baka isa na kayo po manalo ng 50,000 dito po sa ating pera o banga. Naku, nakatulog na ata. Nakaugip lang. Kaugi plus, Sir Freddy. Naku! Ay, naku, sagutin po ninyo. Baka nag-CR ito. Oo, ay wala po siya. Another caller po. Another viewer. Sayang. Sayang. Naku naman po akin sa lahat po ng ating mga live viewers po. Tumutok lang po tayo. Sayang naman po at nagbigay po kayo ng mga laglagaan ng mga numbers, pangalan at anyong tirahan. Sayang naman po. Correct. Di ba, Ma'am Ayan. Jessica? At bago ang lahat, binabati ko po pala ang mga taga-Lingayen at Bimalay. Hello po sa inyo, lalong-lalo ng mga taga-Dagupan. Hello po, Masantos. magandang hapon po sa inyo. Masantos si Agawad si Gayon. Amin. Ayan, tinatawagan na naman natin. Ayan, sagutin na. Yan, nag-ring. Hello po. Ayan. Magandang hapon po. Sa Loudlands po ito sa Kaaro TV. Nanonood po ba kayo ngayon? Opo. Ano pong pangalan nila? Jennifer Ibaan po. Jennifer Ibaan. Taga saan si Jennifer Ibaan? Bari Mangaldan po. Oh, sa Bari Mangaldan, Mangaldan. bago Ay, sa mga taga Mangaldan dyan. Magandang hapon. Malabago, bago magbalabago ata yan, sir, ano? Kay doon sa bayan ni Manang Marlene de Guzman. Ay, yes. Lambino. Hello Ayan. po sa mga taga-Bangaldan. Okay, kayo po ay lucky viewers. Mayroon po kaming itatanong sa inyo. Pag nasagot po ninyo ng tama, kayo ang maglalaro ng pera o Oh, banga. banga! Opo. Okay, nakahanda na po ba kayo? Opo, sir. Okay. Ang tanong, ano yung sinabi namin na napagod kami kaninang umaga? Ano yung ginawa namin kaninang umaga at kami ay naging pagod na pagod? Sir, 5 seconds. 2, 3. Sir, napagod po kayo na nakipag-meet po sa mga tao, sir. Nakipag-meet sa? Bakit ako nakipag-meet sa mga tao? Specific po, ma'am. Specific. Ano po? Para po sa ano, sir, okay. 5, Dental na pa po, sir. 4, Ha? 3, 4. 2, 1. Nako, 5 seconds na po. Sayang. Ma'am Jessica, bakit po napagod? Si Sir Freddy, anong dahilan? Sorry po, May job fair ma'am. tayo. Yes, ang tamang Sorry sagot po. po ay job fair. Nagkaroon po ng Okay. job fair kanina. Okay, isa na naman viewer. Sayang, pangatlo na yan. Another. Dapat amin bakla ulit. Walay po daw tayo. So, yung may number eh. Ayan, maraming salamat.
rin sa ating mga bagong sponsors, sa mga sponsors po dati. Ayan. Ayan, sa Bank of Makati, Ordaneta Correct, Branch. syempre. At syempre, ang New Me Miracle. At ang Tangay-Tangay. Together with Malayan Grand Mansion. Yes, at ang bago nating salamat. sponsor, Yes. ang 7 Miles. 7 Miles Yes. Store. Convenience store. Convenience store. Ayan. Napakaganda naman. Eto na naman, tumatawag na naman tayo. Nako, sagutin nyo na. Hello? Hala? Hello, magandang hapon po. Hello. Magandang hapon po. Sino po sila? Si Kuya Fred po ito dito sa Loudland. Ay, sa Karo. Karo. TV. Hello. Magandang hapon po. Ayan. Ay, magandang hapon din, sir. Ano po yung pangalan nila? Marina Laroya, sir. Taga saan po si Ma'am Marina? Palit season, Pangasinan. Wow! Season! Kababayan natin season. Haran! Ano yung gagalapin, sir? Ano po? Siguro kina Madam Alman yung gagalapin. Opo. Dito sa Palit po. Yan. Opo. Nanonood nga siya, Sir Freddy. Nanonood po siya. Sa Yes, susunod sir. po na Wala na po, Sabado, sa Parkit po, ang Loudland. Ma'am, lagi ka bang nanonood ng Loudlands? Opo, naputol lang kasi naubusan ako ng data kanina eh. Wow! Napaka... Oo. Love na talaga Oh, nilang sige. Loudland. Okay, ma'am, kung talagang nanonood po kayo, ito po ang, mayroon po kaming isang katanungan. Pag nasagot nyo po ng tama, kayo ang maglalaro ng pera o banga. Okay po, ma'am? Opo, sir. Okay. Ano po ang totoong o tunay na pangalan ng aking co-host na si... Gerald. Ano po ang tunay na pangalan niya? Sino, sir? Itong aking co-host na ito, si Sir Gerald. Ano po ang tunay niyang pangalan? Si Sir Freddy po? Hindi po, ako po si Freddy. Ang aking co-host po, ano pong totoong pangalan niya? Ay, nakalimutan ko lang. Magulo yung baby ko kanina. Ay, naku, ma'am. Hala. Naku, sayang naman. Hindi ka nanonood, hindi ka siguro nanonood nung nakaraan. 4. Oh, well, hindi bali po, ma'am. Sa susunod, manood ka ulit. Baka magkaroon ka ulit ng tsansa para maglaro. Okay, salamat po. Bye. Bye! Sige. Talagang hindi talaga siya nauubusan ng energy. Full of energy ka talaga ngayon, no? Grabe. Ayan na naman. Tatawag na naman tayo ng lucky viewers. Ayan na, sino kaya yung ating maswerteng matatawagan? Oo nga. Sino kaya yan? Wala, O, out of pakisagot coverage na po area. ang Sabi ko nga po, dapat naka-charge ang inyong mga phone at malakas ang signal dahil sayang naman yung pagkakataon na manalo kayo ng 50,000, di ba? Yes, correct. Nako, at Okay. ito na po ang ating susunod na tatawagan. Check nyo na po ang inyong mga cellphone. Sawakan nyo na, tumutok na kayo sa inyong mga telepono. Dahil nag-uumpisa na po tayong tumawag sa ating lucky viewer. Nako, grabe. Sayang yung si Barangay Palbit. Hindi niya. Favorite name ko po ay Gerald Noel Ramos. Oh, Ayan. diba? Ayan na naman. Ito na po. Ang Nagri-ring ating na. isang caller, viewers na naman, tinatawagan natin. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Ayan, sa mga nagko-comment po na kanilang mga cellphone numbers, make sure na full charge po ang inyong mga cellphones at malakas ang inyong mga signal. Sayang naman, di ba? Ayan. Ayan na, nag-ring na. Hello. Hello po. Hello po.
Magandang hapon po sa Good Kuya afternoon Fred din po po, ito sir. sa Loudlands sa Kaaro TV. Ayan. Apo, sir. Nanonood po kayo ng Loudlands ngayon? Nanonood po ako, sir. Okay. Ano po yung pangalan nila? Renzi Joy Benito po, sir. Taga saan po si Ma'am Renzi? Lipit Norte, Manawag po, sir. Anong barangay sa Manawag? Lipit Norte, Manawag po, sir. Lipit Norte, masiswerte. Okay, Ma'am Renzi, ito po ang laro natin, ha? Meron po kaming itatanong sa inyo na isang katanungan. Pag nasagot nyo po ng tama, kayo po ay maglalaro ng pera o banga. Okay po? Okay po, sir. Okay. Tanong. Lumayo po kayo dyan sa ano, pahinahan po ninyo yung ano, yung pinapanood ninyo. Kasi maingay po. Ayan, nagsi-feedback po tayo. Okay na po, sir. Okay na, yan. Okay. Nanonood ka ng Loudlands. Opo, sir. Taga saan? O, ito na lang ang tanong. Magkano ang nakuhang... Sir, ano po May yan, bata, sir? may bata. Hindi. Okay. Ma'am, kung nanonood po kayo ng Loudlands nung last week, ito po ang tanong. Magkano po ang napanalunan nang naglaro ng pera o banga noong nakalaang linggo? Yung offer niyo po, sir? Yung napanalunan po niya. Sibuyas po yung napanalunan niyo pero binigyan niyo po siya ng consolation prize. Na? 1,000. Ako ang mananalo! Yes! Nanonood talaga siya. Ayan! Congratulations po kayo. Congratulations! Ikaw ang maglalaro ng pera o baka! Ayan. At syempre, ayun. At Okay. dahil nakuha na natin, Pamiliin mo ng banga si ate. Yes. Siya nga pala, bago ito magpatuloy, bago tayo babalik sa ating maglalaro si Ma'am Renzi ng Manawag, Pangasinan, commercial muna tayo. Magbabalik na.
tawagan na natin Yan. si Rency Joy Benito from Manawag. Ayan. O, nagkilay nga siya, Nagkilay. Congratulations Talaga sa atin naman. in advance. Congratulations. Okay, ipaliwanag mo, Joy, ang ating laro. Ganito. Ayan, at gano'n na nga po, meron po tayong letter L-O-U-D-L-U-N-C-H na mga banga. Ayan, pipili lang po kayo ng isang banga. Ayan, at ilaban nyo hanggang dulo para naman manalo kayo ng 50,000 Yes! Ayan. Okay. Okay, Joy. Rency, pala, ano ang napili mong banga? May napili na ba? Anong letters pa yung Yung? letters? Pili na. Ano? L-O-U-D-L-U-N-C-H. Alin sa mga banga na yan ang iyong pipiliin? Pili na. Nako, mukhang matagal-tagal. Nire-review. Ano? Opo, sir. Oh. Oh. Okay. Oh. Okay. Ako na po. Okay, sandali. Sigurado ka na? Sigurado ka sa letter O? Ayan na Ayan naman na yung tayo. letter O. Eto na naman tayo. Siguradong sigurado ka na. May chance ka pang magpalit. Ayan. Isa. Alauna. Alauna. Alas 2. 2. Ha? Yung L na lang po sa lounge. Yung L Ay, sa sa lunch. lunch. Okay, yan. Jero, Nanonood sa atin. bitin mo na. Yan. Ayan na, si Kuliling Atak. Ayan na. Ay, talaga naman. Ayan, napakalandi. Totoo yan. Ay, tara. Ayan. Yes, nailagay na natin ang Okay. iyong banga. Ito ang napili ni Ma'am Rency na banga, ang letter L sa lunch. Ngayon po, magtatawaran po kami, banga o bilao. Yan. Okay. Ma'am Rency, ilan po anak? May asawa po? Ha? Ilan ang anak? Ano, no? 5? Ang dami naman. Tatlo. Kala ko 15. Tatlo pala ang kanyang anak. Tatlo pala. Okay. Ma'am Rency, humanda ka na. Minom ka ng maraming malamig na tubig. At ngayon, magtatawaran na tayo. Okay? Ayan na. At Ito na. ang napili mo na banga ay letter L. Sisilipin ko lang kung ano yung... Wow! Ano yan? Ay, naku, Diyos ko, Lord. Ayun na si Ayan El. tayo. Ayan na naman. Okay. Una, sige. Bago tayo magbukas ng ilan sa mga banga na nasa likod, magtawaran muna tayo. Liwanagin mo ang sagot mo lagi. Okay. Unang tawad. 1,000. 1,000. Bilao o banga? Ayan, ate. 1,000 Itutukoy ko, hindi namin marinig. Hindi namin naririnig. Ano? Banga po, sir. Banga. Wow. Ayan. May paninindigan. May paninindigan. Tingnan ko nga ulit. Ay, na naman. Ano yun? Ano yung nakita mo? Ayan, secret. Ay, naku, nakita nyo? kung siniswerte ka nga naman. Umuulan ba dyan, Rency? Umuulan ba dyan? Po, sir. Ayan, Umaambon. okay. Well, anyway, sigurado ka na sagot mo na banga. Po, sir. Okay, banga. Talaga namang may Banga paninindigan to. Paano po kaya, Kuya Freddy, kung magbubukas na kaya tayo? Oo, Baka magbukas mabago. Baka mabago. Baka mabago. Natin ang kanyang desisyon. Okay, tulad ng dati, umpisahan ko sa dulo, tapos laktaw, ano? Yes po. Buksan natin itong isang banga. Panoorin mo, Rency. Ayan, pakikuha. Ang laman ng letter. Laman ng unang banga ay... Saging! Ayan. Ayan, ang saging. Okay. Wow. Inikot-ikot, pinindot. Pinindot? Ayan, ano ang laman ng pangalawang banga? Banga ng letter U ay
Nasaan kaya yung Ayan. ating jackpot? At syempre, ito yung napili niyang banga nandoon. Ayan. Dito na naman tayo Yes. sa kabila. Ayan. Okay, Sa banga likot-likot. ulit ng letter U. Ipakita na yan. My God! Ano yan? My favorite. Ay, talong! Ano ko, ang Okay. favorite talaga. Yes. Everybody's favorite. Eto na naman ang Ayan, bubuksan natin. Pakipindot. Ayan. Wow! Binilang mo yung 50,000 piraso ng munggo? Ayan. Talaga yan? 50,000. Okay, Renzi, nakita mo yung mga binuksan naming banga, nakita mo yung laman. Ngayon, dito sa likod, meron pang 4 na banga hindi nabubuksan. At maaring nandyan ang 50,000 pesos! or maaring nandito ang 50,000 pesos! Ayan, grabe! ang tawad ko kanina ay 1,000. Yes. Ang sagot niya, banga. Banga. Okay. Ito, hindi ayaw kong magtagal eh. Sige. 1,500. Bilao o banga? Hindi ko Ayan. patatagalin to. Hindi na patatagalin. Oo. Yes. 1,500, ate. 1,500 Ay, na to. nako. Swerte naman. Ano, Renzi? Pera o banga? Banga po, sir. Banga pa rin daw. May paninindigan pa May din. paninindigan. Grabe. Renzi, halimbawa, umabot ka ng 5,000. Anong mabibili ng 5,000? Sipin mo. Anong mabibili? Pampers po ng baby ko. Ayan. Maliit pa ba yung baby mo? Ilang taon? Ilan taon? 7 months po, sir. 7 months. Baby Okay, pa. dahil may baby ka, dadagdagan ko ng 500. 2,000. Pera o O banga? banga. Ay, nako. Pera o banga, 2,000 pesos, ate. Ano? Bubuksan ko na ito? Nako. Ay nako, bubuksan ko na. Nako, ayaw daw patagalin ni Kuya Freddy. Pero Mag-isip-isip nung ka na. nakaraang linggo, nagbigay ako ng consolation prize. Ngayon, sabi nung sponsor, wag na raw ako magbigay ng consolation prize. Oo. Oo. Kaya oo. kailangan mag-isip 2,000. talaga. Bilao o banga? Huling tanong. Pag-isipan mo mabuti, ate. Pag-ilispan ng mabuti, maraming mabibili ang 2,000. Oo, hindi ka naman basta-basta makakapulot ng 2,000. Ano yun? Ay, ba't nagkakabulungan sila? Oo. Ano ba yung meron dun sa banga na yun? Ano meron sa banga na yan? 2,000. Bilao o banga? 2,000 pesos, ate. Ha? Banga po, sir. Banga. Banga. Wow. Banga pa din. Ayaw May niya ng paninindigan. 2,000. Okay, sige. ulo. Dadagdagan ko ng 500. 2,500. Bilao o banga? Ayan na. Ate, 2,500. Nako. Ayan. Ako talaga parang... From Ano ba? Lipit, Pera Manawag, ba nga? Pangasinan. Kunin mo na yung 2,500. May pambili ka na ng gatas, pampers, at saka bigas. Yes. Alauna! Nako, ayan na. Para bubuksan na Alas talaga dos. ni Kuya Freddy. Alin pa ba na? Ha? May pambili ka na ng gatas, pampers, at saka bigas. Meron pang 1 kilong baboy at saka manok. Oh, Ay, grabe. Ang dami na yan. Oh. 2,500, ate. Oh. Ulitin ko ang huling tanong. Pera o banga? 2,500. Nako. Pera na lang. Ano? Pera na lang daw. Pera ang kanyang pinili. 2,500. Sigurado ka na ba? Ayan. Sigurado ka na ba ng pera? Sigurado ka na? Sigurado ka? Ha? Sigurado? Patingin. Ayan na naman. Hindi ka. Ay, Lord. Ay, ako. Na-excite si Kuya Freddy. Na-excite. Diyos ko. Na-excite. Ay, ako. Diyos ko. Nako.
2,500. Sabi mo, pera. Huling tanong. 2,500. Bilao o banga? Huling tanong. Ayan na. Bubuksan ko na. Banga na lang po, sir, banga. Ay, ano ba? Nagbago ang Bago yung hangin. ni ate. Ayan. Sigurado ka? Tapos yung... Ano ba yan? Bakit? May gumagapang pa sa loob? Di ba sabi ko sa'yo kanina, Oo. may mabibili ka ng gatas, pampers, bigas, manok, baboy, pati bangos. Correct. Oo. At saka yung joy na pamunas ng ano. Parang ako yata yung Joy. Oo. Okay, ang sabi niya, banga daw. Bubuksan ko na. Ayan na. Okay. Sure ka na natin? Sigurado ka, sure ka. Gusto kong manalo ang mga taga-Manawag. Sure na po ba tayo dyan? Alauna. Alas 2. Sigurado ka na? Renzi, sagot. Bubuksan ko na talaga to. Sigurado ka na? Renzi, 2,500. Ang sabi ko sa'yo, 2,500, marami ka nang mabibili. Ang Pera o bumalik banga, ka Renzi? sa banga. Pera o banga? Desisyon mo yan, hindi kita maaring turuan. Pero, yan ang desisyon mo, bubuksan ko na ang banga. Pinakahuling tanong. Ito na, huling tanong, hindi ko na ulit tatanungin. 2,500. Pera o banga? Ano ba meron dyan? Partner Gerald. Ano? Nakaka-nervyos? lang po, sir. Ano? Pera na lang po, sir. Pera na lang daw ang sagot niya. Ayan, huling tanong na yon. Kaya yan. Pinakahuling tanong. Okay. 2,500 ipinagpalit niya sa laman ng banga. Banga. Ngayon, Gerald, ipakita natin ang laman ng mga banga dito. Ang laman ng nahuhuling banga ay pakibuksan. Ayan, sa letrang O. Ano kayang naman? Kamatis! Ayan. Dito naman tayo sa bandang dulo. Dito sa Sa dulo. dulo naman. Dito Dulo sa dulo na ito. Ayan na. Okay. Sa letter H naman tayo. Okay. Okay, tingnan nyo to. Tingnan mo itong banga. Ayan. Alright, bubuksan natin ang banga. Ang laman ay Ano kaya yan? yakap ni Gerald. Ay, ang taray. Ay! Okay. Ay, yakap na si Gerald. At ang laman ng Letter N. letter N ay pakita mo. Loya. Ano yung So, Loya? Alright, Renzi, Oo. sa madaling sabi, ang banga na letter D at yung napili mong banga, nandyan ang 50,000. 50,000. Yes. Okay, pero sabi mo, pera. Bubuksan natin ngayon ang laman ng iyong banga. Ayan na. Pinagpalit mo sa 2,500. Pero walang katalo-talo. Laging Oo. may panalo dito. Okay, sige. Kayo dyan. Buksan na natin. Ipakita mo ang laman ng banga ni Renzi. Ayan. Ayan na! Okra! Laman ng iyong banga. Okay. Ipakita natin yung jackpot, Gerald, yung jackpot. Ipakita natin. Eto po. Ang jackpot ay nasa letter B. Ayan. Naku, Okay. naman sila na Congratulations, Renzi. Ikaw ay nanalo ng 2,500. Meron ka ng pambili ng gatas, pampers, bigas, at pamalengke. Ayan, Alright, congratulations ayan. po sa inyo, Ate Renzi. Maraming salamat po. Ayan, mga sponsor saya, natin. saya. Yes, ayan. Kaya naman, syempre, maraming salamat sa ating mga sponsors ang Bank of Makati Ordaneta Branch. Siyempre. Ang Yumi Miracle. yes, at syempre, hindi mawawala ang pinakamamahal nating Malayan Grand Mansion. Ang Tangay. 7 7 Miles Convenience Store. Syempre.
ay maraming salamat. Ayan. Bistro, maraming Maraming salamat. At syempre sa aking papiling mata, Brows and Lashes of Pizza Rubio. So, Maraming salamat. Sa isa panibago na namang yes segment, sa susunod na naman pong Sabado, magkita-kita ulit tayo. Sa Sa season! Yes, hello po! Kita-kita, kids! Again, maraming salamat.